guys, nandito kami ngayon sa ano, nagra-rides ang kulit ko. Ayan, sa kulit. Nagra-ride siya. Hold, do you hold? Hold properly, don't move. Don't move. Happy man sa kulit. Hello, ay put sa kong baby. Ay happy siya. Finish na. Tapos na ang ano, rides. You wait ha, you wait. বইটা কার বন্ধ হয়ে গেলে তো আমি Halaman. Ang ganda. Yan pa siya. Maganda siya. Ang ganda. Pero may pagkamahal ng konti lang. Ano. Ayan yung bangin. Yung park dito may bangin. Ayan. May bangin. Ano to? May libingan yata dito. May libingan. Where? There's there, from there.